Kinapkaban din yun. Ay, nagbunayo. Dito. Manbar na lang yung camera namin. Dito sa ano, kay mama. Ang dami ano, pinagkukayan. Saka meron pa dun. Parang wala naman ano, bakas. Try lang natin ano, sundutin. Oh. Pagkalawara. Wala guys, dito sa isa. Didirit ko yung butas. Sige ikaw. Tubong yung ilaw. Hindi kagad benda dito. Okay na bar? Umida pa. Okay, tadi yan. Ay, nagpagapiti dito akala. Gusto ko ito. Ay, dapat dito. Pakita din yung pagkakod na ako. Hindi ka banda. Hindi yan video ya. Hindi pala, hindi. Ipakita lang dito. Nakita kong dagaw. Makita natin. May bakas pa. Ito may bunot. Bunot ba ito? May bunot. Low power.